Shopping ka? Ale prosím tě, tak Stig ng ano namin. Para matagdalugin yung ano. Ang pastig ng kanta sa sasakyan na nirentahan namin. Para hindi niya maintindihan. Ayun o, merong ganito. 600 lang. Yun. Change ng ano eh. Anong oras na ba? We are here in the old town. Nagpunta na ako dito last night. Last night. Pero tour ko lang si husband. Husband! We are twinning! Twinning daw kami. Siya nagsabi. Babe, gusto mo twinning tayo? Ha? Gusto mo twinning tayo? Oo. Ganda oh. Ganda oh. Dito tayo ngayon sa Old Town. Kaya siya tinawag na Old Town dahil luma. Ano to? Yung nasa likod mo, ano yan? Church, astronomical church. Tuwing o'clock, like 12 o'clock, 1 o'clock, ganyan, tumutunog siya. Maya, saya. Papakita ko sa'yo, tumutunog. Tara, sundan mo ako. Saan na yun da? Dito, si Dali, Muka. Diyan nag-exhibition si Mocha. Talk shit. Ayo, Genie, oh, dali, mag-wish ka. Sa Genie. Diba gusto mo? Dali, mag-wish ka muna. Mag-wish na ako, hindi naman natupad. 3 wishes sa Genie mo. Dali, baka magkatotoo. Nag-wish ako dito, hindi naman niya tinupad. Ma-travel ka back in time. Dito ka na nga, oh, sa old. That is Town of Prague, Sun. The joy you give me every day. The sun does two things. Ano hinihintay natin? Ikaw na. Daming tao eh. May usi lang tayo. Videoan ko daw siya. Asan yung creativity mo? Wala akong creativity. Ikaw nga lang marunong yung mga kung ano nung ganitong shit eh. Saan ka punta? Gahanap ako ng ano. No. Tignan mo, hindi mo nakatutok sa akin. Anong hindi? Nakatutok sa'yo yan. Kita yung mukha mong pogi. Napakasungit mo. Higit na mo ako. Yan o. Napakaganda pero napakadaming tao. Ganda dito. Ano mo babe, kasama mo? Hotdog. Hotdog nila dito hindi masarap. Mas masarap yung tender juicy. Natikman na namin. Ewan ko kung patikim ko kaya sa mga to yung tender juicy. Baka hindi na sila kumain ng pagkain. Video ko daw si Bester. Bester dyan. Bilisan ko daw, di buntis ako. So now here in Hard Rock Cafe. Eating steak. Ano, masarap? Saka lagi. Thank you. Ano? Sana tayo. Dessert.
Dito kami ngayon sa food. Ano to? Good food. Suda ng matamis. Magkano? 170 sa pera nila. Mahal ah. Ha? A few moments later. No. Ako mo gusto mo? Ano ba yun? Masarap? Ha? Tingin? Tingin dito. Ha? Ano mo? Sabi mo ba? Picture, pinapakita ang Balenciaga yung jacket niya. Ano ba yun? Ano ba yung Balenciaga niya? Ikaw lang nakakalam nun eh. Hindi mo alam yung Balenciaga? Hindi. Hindi. Okay lang po dyan. Break lang kami dito. Kumakain ng ice cream. Woo! Sobrang busog ko na. Kanina pa ako pinapakain eh. Tapos kumain ka rin naman. Sarap, di ba? Apa? Huwag ka lang iisa pa. Saka babe, punta kami ng St. Nicholas Church. Right here. Walking sa bridge. Tagal bago makarating sa St. Nicholas. Ito ba yan? O ito yata yun eh. May mga tao. Lakad sa Prague. Video ko naman siya, baka wala siyang video, magreklamo na naman. Talaga. Nakakapagod, grabe. Saka na. Nasa na tayo? Saan mo ako dinadala? St. Nicholas Church. This is not a church, it's a museum. Like me, you climb a tower and you set me free. Never know about a love like this. We're here at the church. What's the name of the church? Infant Jesus. I never felt like this before. Hello, meron. Tapos na kami mag-tour sa Prague. Magsasalamin na naman siya, of course. Ito yung last church na pinuntahan namin. Na, babe. That's it. Ayun lang napuntahan namin. Madami pa pwedeng puntahan dito sa Prague. Pero pagod na daw siya. So, I hope you enjoyed the video. Thumbs up if you like it. Subscribe if you haven't. And until the next video.